Yung parang lumalapot yung dumudulas, yun yung katas na mula nang galing sa okra. Yan ang masarap at yan yung minsan yung mga bata na hindi nila masanay o maintindihan yung panglasa. Pero wag ka guys, yung mga Isang maulan na araw sa inyong lahat. Ako si Bogsky and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil talagang hindi kami nauubusan ng aking assistant na si Cathy para maghatid sa inyo kung ano-ano ang aming mga nalalaman sa iba't ibang mga linuluto. Dahil mahilig nga kami ni Cathy sa gulay, isang recipe na naman ang naisipan namin gawin at para lutuin para sa inyong lahat. Alam ko ang mga iba hindi marunong kumain ng tulad ng okra. So, mukhang alam nyo na guys, okra mismo ang narinig nyo, kaya gagawa tayo ng isang stir-fry okra sa bahay ni Kuya. Kaya excited na naman ako dahil gustong-gusto namin kumain ng gulay ng aking assistant. Tara, samahan nyo kami hanggang matapos ang aming pagluluto. Ito yung ating mga sangkap, yung ating tinatawag na okra. Meron tayong oyster sauce, mantika, magic sarap, onion at bawang. Ito lang yung ating kailangan para sa ating lulutuin sa araw ng Thursday. Pwede na yung ating pan. Pwede na tayong maglagay ng mantika. Mainit na, pwede na natin ihulog yung mismong dalawa, yung ating sibuyas at bawang. So, sabay-sabay na yan. So, make it sure, alam niyo na guys, para lang lumabas yung aroma na tinatawag at para maging golden brown yung ating ginigisa. Wow! Ang bilis, ang bango kaagad. Yan ang maganda talaga kapag may kumpleto tayong rekado, napapasarap din natin ang ating mga simple recipe sa bahay ni Kuya. Naaamoy nyo na yung ating mga gustong maamoy mula sa sibuyas at bawang. Pwede na natin ihulog yung ating chinap na okra. Wow! Panalo! Guys, ang sarap ata ng mga ganitong pagkain. So, once na nilagay na natin, halu-haluin at pinabalikan. Pwede naman tayo maglagay ng magic sarap. So, para kahit papano, titinitimplahan na rin natin yung ating ginigisa or stir-fry na okra. So, habang inaantay natin na medyo maluto yung ating stir-fry na okra, ang dami-dami ko talagang mga experience, especially sa mga uri ng pagkain, especially sa mga okra. Guys, sabi ko nga sa inyo, umpisa pa lang marami kaming tanim at natutuwa kami yan kapag maraming tumutubo sa gilid ng aming mga bakuran. Unang-una, linalaga lang namin yan. Talagang natututo na kagad kaming kumain na tatlong magkakapatid sa mga iba't ibang mga gulay. Kaya sana ang lahat ng mga tao, ang mga bata, natututo rin kayong kumain ng mga gulay. Pangalawa, natututunan din namin dito ni Cathy. Alam nyo ba guys, sa Singapore, maraming mga klaseng mga luto na ini-stir fry lang para makumpleto ang kanilang mga pagkain dahil ang okra talagang ang daming may gusto niyan. Madulas man, pero talagang napapasarap ka kapag pinapartner nyo ito sa mainit na kanin. Kaya mamaya guys, samahan ninyo ako at tikman. Once na linagay na natin, making sure babalik-balikan natin. Guys, nakikita nyo ba yung parang lumalapot yung dumudulas? Yun yung katas na mula nang galing sa okra. Yan ang masarap at yan yung minsan yung mga bata na hindi nila masanay o maintindihan yung panglasa. Pero wag ka guys, yung mga hirap na hirap natin kainin, yun ata ang isa sa mga masasarap at masusustansyang pagkain. Panalo. Panalo. Ang bango-bango guys at kulang pa yan ha. Maya-maya talagang tikiman time tayo. Sana makuha nyo ang lahat ng aming ginagawa, especially sa bahay ni Kuya. Ang lahat ng ito ay pangapawang mga guide lamang sa mga taong mahihilig kumain at magluto. Tingnan natin. Guys, make it sure huwag kayong magmamadali kasi minsan iba-iba din yung ating texture doon mula sa okra. Syempre, hindi lahat mga bata. May mga minsan na halo na medyo matanda, kaya talagang i-maintain at hahaluin natin yung ating linuluto, especially sa mga ganitong pagkain. Ang bango, Cathy. Thank you na naman sa nag-a-assist. So, kapag nakita nyo medyo naluluto na yung ating okra, pwede na natin ilagay yung ating oyster sauce na linagyan na namin kahit papano ng konting water para may dilute na at para ma-mix natin sa ating linuluto. Wow! Ang saya-saya dahil nga mahilig kami sa mga gulay, panalo na naman ito sa mga taong mahihilig kumain ng gulay.
Yung ating finished product ng stir fry okra sa bahay ni Kuya. Maraming salamat na naman at kahit papano nakagawa na naman tayo ng simple recipe. Basta mga pagkaing mga gulay o anumang mga bagay, panalo yan at winner na winner yan pagdating sa amin ni Cathy. Kaya sana guys, palagi lang kayong andyan sa akin every Thursday para palagi lang kayong updated sa lahat ng aking ginagawa. Thank you! At pwede na natin ilagay sa isang malinis na lalagyan. Wow! Panalo! At gutom na kagad kami ni Cathy. Ang saya-saya na naman at dahil sa simple recipe, nakagawa na naman tayo at naitawid ko na naman ang isang araw ng linggo. Kaya tikiman time! Wow! Cathy, the best. Natutuwa ako dahil sa mga iba't ibang aming mga ideas ng aking assistant. Natutuwa ako dahil sa mga simple recipe. Nakakatawid tayo para lang may maihatid ka ko sa lahat ng mga nagmamahal kay Bolski. Sa mga simple recipe guys, talagang napakadali. Panalong-panalo na yan sa mga uri ng mga iba't ibang mga gulay. Marami na kayong pwedeng lutuin para sa mga mahal ninyo sa buhay at sa lalo sa mga batang tulad ni Buju. Hello Buju, malapit na tayong magkita at namimiss na kita. Sana ang lahat ng ito ay napapanood ninyo at para lang talaga magkaroon lang kayo ng guide sa lahat ng aking ginagawa. Every Thursday na aking pagluluto at ang aking pamamasyal at every Sunday naman ang aking walking around every 2 weeks na po tayo. Shout out sa lahat ng aking family, Kubilya family, Wane family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family. At maraming salamat sa lahat ng mga kabogski, kachibogs, at especially sa aking assistant na si Cathy. And regards also kila Madam at James at lahat din ng aking mga kaibigan mula sa Italy, si Homer at si Archie. Regards kayo at ingat kayo dyan palagi. At sa lahat ng aking mga kababata, especially ng aking BFF na si Jaime Lorente and Grace, regards sa inyong lahat dyan. At Eugene Barreras, Reyes family, Tadeo family, and to all my Bogs team sa Bankers Village. At sa lahat din ng aking mga nagmamahal sa thumbnails na gumagawa. Jennifer, maraming salamat. Brian, maraming salamat sa iyo at sa patuloy mong paglalag at pagko-comment. Ang lahat ng ito, makipapanood ninyo sa aking YT. Basta si Bogski, hindi mapipigilan ang lahat ng aking mga kwento. Basta meron akong mga kaalaman, handa ako para ikwento ko sa inyo ang aming nalalaman. Lalong-lalo na kapag andyan din ang aking assistant na sa Cathy. Mahal na mahal ko kayo at paulit-ulit kong sinasabi yan. Again, magandang hapon. Ako si Bogski, palaging handa at nakangiti at andito sa inyong harapan. Ingat mga kabogski.